Naka-record ba yan? What is up mga ka-PC? Ako nga pala si JC. At sorry na agad kasi lahat ng clips dito nilagyan ko na lang ng voiceover para maayos yung audio. Ayaw kasi gumana ng mic ko sa phone eh. So, hatiin ko ang video na ito sa apat. Number 1, parts and peripherals. Number 2, build time-lapse. Number 3, munting montage lamang. Number 4, gaming desk. Disclaimer nga pala, hindi ako sponsored ng Shopee at Lazada. Kung maging sponsored man, maraming salamat. Ang video na ito ay hindi rin in-depth build guide, kundi si-share ko lamang ang mga parts na pwede niyong bilhin online. Recommend ko na rin sa inyo si Bitwit dahil sa kanya ako natuto ng bumuo ng PC. Maraming salamat nga pala kay Boss Jeff sa pagpapabuo ng 20K gaming setup / work from home setup niya. Maraming salamat sa iyong pagtitiwala. Disclaimer lang ulit, nag-iiba-iba ng presyo ang mga parts na nabili ko sa Shopee at Lazada. Ito nga pala ang Rock Marug. Nabili ko ito sa Easy PC Lazada sa halagang 1,260 pesos kasama na dito ang shipping. Maganda din ang budget case na ito dahil naka-acrylic side panel na rin ito para ma-showcase nyo ang parts nyo sa loob. Mayroon din siyang RGB lighting sa harapan pero di ko lang sure kung nakokontrol ito. So kung naghahanap kayo ng murang case, kalidad at maganda sa paningin, dito na kayo sa Rock Marug. Rock Gears baka naman. Para sa motherboard naman, ito ang Gigabyte A320M S2H version 2 sa Easy PC Shopee ko naman ito na order sa halagang 2,410. Magkasama kong in-order itong motherboard, saka processor, dasig, at ilis at ginamitan ko rin ito ng Gadget Zone 8 para sa 8% discount. Isang malungkot na balita para sa mahilig gumamit ng voucher na ito. Noong first week ng June 2020, hindi pa nakap ang 8% discount sa Shopee. Ngunit ngayon ay nakap na sa 500 pesos kahit magkano pa ang iyong binili. Nga pala ang motherboard na ito, kahit na A320, ay naka B350 chipset na ito. Meaning, supported na ito ang feature na overclocking. Para sa processor naman, ito ang Ryzen 3 2200G na may 3.5GHz base clock at mayroon itong 4 cores at 4 threads. Ito na rin ang magsisilbing GPU ng PC na ito dahil mayroon din itong Vega 8 graphics. Isang malungkot na balita ulit, ang presyo ng Prozy na ito before ECQ ay nasa 3,500 to 3,700 lamang, ngunit ewan ko ba nagtaas na naman. Suggest ko na lang sa inyo na kapag nakaipon na kayo para sa graphics card, bagay na bagay dito ang RX 570 4GB na GPU na nagkakahalagang 6,000 to 7,000 pesos ngayon online. Para sa RAM naman, ito ang HyperX 8GB single stick 2666MHz RAM sa halagang 1950 pesos with 8% discount ulit syempre. Bakit nga ba single stick muna? Kasi yun pa lang ang kaya sa budget at mas okay kung magiging 8x2 RAM siya in the future kaysa 4x2 kasi mas mapapagastos lang ang nagpapabuo o bubuo ng PC kung mag-upgrade sila. Kahit na mas maganda ang performance ng mga APU kung naka-dual channel RAM agad, mas inisip ko yung pang future na upgrade ng nagpabuo. Ito naman ang 120GB Kingston A400 SSD. Same shop sila ng RAM kanina. Bakit nga ba 120GB lang? Ang SSD na ito ay gagamitin lamang para sa OS at isa o dalawang paboritong laro ng nagpabuo. Kung hindi nyo pa alam, higit na mas mabilis ang SSD sa HDD pag pinagkumpara ang kanilang boot up time sa loading time ng applications mo sa PC. Para sa HDD naman, binenta ko na lang kay Boss Jeep ang 500GB HDD ko sa halagang 500 pesos. Kahit na second hand dito, 100% naman ang performance at health nito. Para sa fans naman ng PC case, ito ay tatlong 120mm Red King Bao fans dahil red team ang gusto ni client at sa halagang 350 kasama na shipping fee. Sulit na ito. At ayun, nandito na tayo sa last na part ng PC. Ito ang Deepcool DE500W version 2 high efficiency power supply. Tandaan nyo mga ka-PC, wag na wag times 1 million kayo magtitipid sa power supply. Baka magsisi kayo na pamura nga kayo sa una pero mapapamura naman kayo after ilang months.
tayo naman ay dumako sa peripherals. Para sa monitor, ito ang Envision IP24B1 na nagkakalagang 4449 sa ECPC Shopee. Quick specs para dito. IPS panel, 75Hz, 24-inch. Paalala nga pala, pag may issue ang monitor na pinadala sa inyo, ay napakahirap na ipa-replace. Sobrang tagal din nila mag-reply sa akin. Sagot ko pa daw dapat ang shipping fee pabalik. Dahil may minor issue ang pinadala sa akin ng monitor. Pero all goods naman daw, nagkausap na kami ng nagpabuo. Para sa keyboard naman, ito ang ROG Elis. Mechanical RGB keyboard with Otemu Red switches. Nagkakahalagang 1,563 pesos lamang. Siyempre, may 8% discount pa yan. Pakita ko na lang ulit yung kumpletong order. Para naman sa mouse, ito ang ROG Dasig. Gaming mouse RGB na rin. Pareha sila ng ROG Elis may software, pero hindi ko makita sa ngayon ayaw bumukas ng ROG website eh. Ewan ko kung anong nangyari. Dahil hindi nakasya sa budget ang speaker, sabi ni client ay headset na lang daw ang bilhin. Kaya, ito ang Fantech HQ51 RGB gaming headset na nagkakahalagang 540 pesos lamang. Not sure kung nakokontrol kulay nito. At ito na ang pinakalas, ang mousepad. Simpleng world mousepad lang na 800x300 yung size na nagkakahalagang 139 pesos lamang sa Lazada. So yun po ano, yun na po lahat ng parts at peripherals with a total price of 19,972. May kickback pa ako na 28 bucks. Salamat ulit sa iyo, Boss Jeff. Yung mga ka-PC, nandito na pala tayo sa gaming test. Eh kung kumabot kayo dito, maraming salamat. Para sa unang laro, League of Legends at 1080p max settings. Smooth naman siya, no stutter, kayang-kaya. So pasensya na, hindi ko na nirecord sa OBS. Baka mabawasan pa performance eh. Pangalawang laro na tinesting ko, GTA 5 at 720p na lang kasi pag ginawa akong 1080p, hindi niya kinakaya. Pumapatak lang sa 30 to 35fps lang ang kaya niya, saka nag-i-stutter din. Pero pag naka 720p, kaya niya 45 to 60fps, playable naman siya, ang problema lang, di ganun kaganda graphics, ganun talaga eh, need talaga ng graphics card talaga na maayos para gumanda lalo performance.
ikatlong laro naman na tinesting ko ay PUBG Lite at 1080p, low to normal settings, smooth na smooth din, pumapatak 60 to 80 plus FPS naman. Panghuli, CSGO. At 1080p low settings. Bugok din ako sa laro na to kaya bots na lang muna. Smooth din ang gameplay, kaya niya 60 plus FPS. Nga pala kung ang tanong nyo ay bakit sa ibang laro ay mababa lang yung settings na ginamit ko. Need talaga ng graphics card na mas mataas para magamit nyo ang matataas na settings na inyong hangad. Kaya i-re-recommend ko na lang sa inyo ang GTX 1650 o RX 570 kung may pambili naman kayo, or kung budget gamer ka talaga, stay ka muna sa Vega 8 graphics ng Ryzen 3 2200G. Yo mga ka-PC, maraming salamat kung umabot man kayo sa parte ng video na ito. Magpapasalamat lang ako sa lahat ng nanood, tumapos, or kahit hindi tinapos. Wala akong pake, basta ang mahalaga ay may natutunan kayo kahit kaunti sa video na ito. Please like, comment, share, and subscribe. Kung gusto nyo man, eh kung hindi, wala akong pake. Basta, kayo bahala. Bakit ko pag... Ba't ganito yung hawak ko? Sira kasi yung mic ko eh. Ayaw gumana, kaya ito na lang. Peace. Out. We out. Grow. Sabihin mo, we out. Grow. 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 Sabihin mo, we out. Grow. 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 Grow.